Sari-saring isyu at controversial lumutang sa bansa sa mga nakalipas sa buwan. Kabilang dyan, ang isyu sa Pogo, malapit na, iligal na droga at kung ano-ano pa. Para po sa talakay niya, masama natin live si DLG Secretary Junvic Remulia. Magandang umaga po, Secretary. Magandang umaga, Arnold. Magandang umaga sa lahat. mga Okay. Magandang umaga. Unahin po natin yung Pogo. Eh, malapit na ang deadline para magsara sila. Pe Meron daw mga POGO na nagpapanggap na BPO companies o kaya nagiging maliliit sila galing sa malaki. Kumusta na ho yung ating pagbabantay sa kanila? Um, as of now, ang concentration namin ay yung uh, 47 remaining active licenses. Mm -hmm. So December 15, umpisa na kami sa visitation ng lahat ng mga sites sila. Uh, dapat pinakita nila na winding down na. Okay. Uh, in-account na namin ang lahat ng visas ng mostly Chinese nationals na pumunta rito on a working visa para sa Pogo. Mm -hmm. So, may interconnection ng dalawa After wala ng Pogo, dapat umalis sila sa bansa kasi wala na silang working visa rito. Hindi na valid. Tama ba yung info lumilipas sa Visayas at Mindanao? Um, guerrilla operations na lang kasi ah, okay. yung... Ang nangyari dyan, natuto yung mga Pilipino na gumawa ng sarili nila sila <laughs> na sila na ang, sila na ang sila operator. sila ah. na hindi dito divide di pero maliliit lang yan eh hindi na kaya ng malaki na eh ah okay mm. pero ito uh, clarification lang kahit lisensyado ka hindi ka pwede na by kahit, December 15 kahit oh. kahit lisensyado ka Pilipino Chinese American basta pogo license ka December 15 dapat wind down ka December 31 dapat sarado na okay issue ng droga sabi niyo po ang main source ng drug trading ay nasa Bilibid pa rin Kilala ba sino mga nasa likod at uh, paano nila nagagawa kahit nakakulong na sila? Uh, 200 high-value detainees ang ando doon. Wow. Ang mahirap sa Bilibid ay may kultura doon ng uh, yung institutional personnel. Okay. Na may sariling silang sistema kung paano sila nagpapasok ng mga communication devices. So every week mag-sweep sila, every week may nahuhuli. Oo. two weeks later pag-sweep meron na naman. So there's simply something, something wrong. So gagawa na ng high detention, high maximum security facility sa min, sa Mindoro and two other islands. Doon na sila. Para ma-isolate na talaga sila. Hindi mo kaya ng mga pambag o pang... Uh... Hindi, eh, hindi kaya. Kasi ang bilibid ngayon katabi ng alabang eh. So kung patay mo yun, buong alabang walang signal. So okay. uh, ilipad na dapat talaga sila, ilayo na sila sa ano, main civilization. Maganda yan. Eh kapag ba, ba yung drug trading sa Bilibid, uh, masabi natin na malaking bahagi na rin ng ating problema sa droga, bababawasan? Mababawasan ang um, supply side ng malaki. Okay. Kasi sa doon yung main trading center eh parang doon doon pa rin yung utos. Parang ha? parang, parang oh. Makati Stock Exchange yun eh. Oh. Doon lahat ang palitan ng transaksyon tapos sa labas lahat ng galawan. Hindi pa sila magkakaaway? Mga high value ano? Uh, na. Parang may sistema na sila eh. May kanya-kanyang ano. Kaya nga ano na sila eh. Sindi, uh, organized crime na talaga sila. Pero kung sa ba yung uh, drug problem natin? Uh, kontrolado ba? Uh, o mas um, malala pa ba? Going down, ang isa lang naman economic metric dyan yung price ng shabu eh. Ba, umaakyat siya as compared to four years ago, mm -hmm. iksibihin the supply is down and the demand is going down also. Oh. So, doon lang metric mo talaga. Saan ba nakatutukoy ating kampanya kontra illegal na droga? Ah, uh, supply side na ngayon. Supply side. Supply big side. fish, meron target? Oh, uh, big fish, supply side, um, entry points sa Philippines, uh, southern Philippines, uh, mula sa Timor-Leste, um, uh -huh. uh, main, ano nila, main transition point. Uh, galing rin doon sa Southeast Asia, papunta naman sa Manila International Container Port. Okay. Ayun rin ang big weakness natin. Yung argumento na dapat may EJK, may namamatay, nakakatulong bang mabawasan ang problema? Eh, hindi eh. 60,000 killed supposedly in 2016 to 2022. Hindi rin naman natapos eh. Okay. So I don't believe na... Kailangang patayin sila. Oo. Uh -huh. Sabi ng PNP, magsasampa sila ng dagdag na reklamo laban kay Vice President Sara Duterte. Saan pumapasok dito ang DALG sa... Itong nagdaang mga araw eh mainit ang ating politika. Ah, sobrang init. Um, kasi kami ay sa civilian peacekeeping side. Okay. Ang nangyari doon nung ini-enforce yung order para i-transfer siya sa veterans. Okay. Naging very violent ang reaction ng security forces ni ng ni Vice President. Okay. At ang threats ni Vice President directly to the president, the first lady and the speaker ay diretso sinabi nabi on air mm -hmm. so ayun ang basis ng mga complaints mm -hmm. may dagdag bang complaint pa ang DILG dito ah uh, wala so far yun pa lang um, yung security niya were very abusive Pinagbumura yung mga PNP who were just doing their jobs okay so ni na lahat sila pinalitan na ng mga organic PNP personnel uh -huh. para mas ano mas kontrolado sitwasyon. situation di niya tatanggapin daw eh, yung mga wala well, eh, pero wala siyang tiwala sa lahat na raw prerogative niya yan, but it's, it's the, they were put there for her. Para sa kanya naman talaga yan. Trabaho naman, uh, Trabaho protectahan protect oh, natin oh. eh, no? Kahit ako, kahit ako, hindi ko kilala mga security ko ngayon eh. Okay. okay. Hindi ko, ko sila kaya, they were uh, ng camp, sila. But I accepted them kasi kasama sa trabaho yan eh. Hmm. Itong biyernes mo, may sasakyang nakaregister daw sa DILG, right. pulis ha? <laughs> Illegal na dubaan sa Elsa Busway Ano nang follow-up natin dito? Well, uh... Registrado uh, talaga sa inyo? Hindi. Oh. Private vehicle siya private. Private vehicle siya. Ang driver ay contractual driver ng isang OIC director namin. Okay. So, kinukuha pa namin yung finer points in investigation. Number one, uh, contractual employee siya. Okay. Number two, hindi siya police. Oh. Number three, um, hindi namin sigurado ko yung amo niya, yung OIC director, ay kasabay niya sa sasakyan. So the driver will be relieved as of December 31. Charges charges will be filed for impersonating a police officer. Okay. Eh yung contractual ano nyo? Ah uh, ayun, i-relieve na ron. Pero yung charge sa kanya na impersonating a police officer kailangan gawin kasi baka maging ano yun eh, baka maging baka yung mga tao eh. Ayun. Saka DILG gam. Ayun, hindi namin makita kung mayro siyang sakay sa likod ng okay. kasama niya yung director. Pwede kasi magbanggit eh, di ba? Oo. Oh. Tsaka private vehicle yan eh. Hindi siya government vehicle. Hindi pula yung plaka. Okay. So, hindi kami sigurado kung ano talaga. Hindi pa, ini in investigate pa yung, ano, yung tatlo kung meron kasabay talaga sa loob. Ah, maganda, mabilis ang naging action nyo dyan eh. Apo. Eh, Biro mo, buong institusyon niyo nadadamay oh, nga sa eh. simpleng bawal dumaan. Hindi At saka maso. kita niyo gusto pa tumakas. Oh. E uh, abusive talaga eh. Oh. Abusive. Kaya talagang kailangan sa research. Nakasop nyo na yung contract ko lang. Uh, Naka-investigation na siya. Nag-show cost na kami. Pero hindi niyo nakitang... Rin. hindi na ako yung sa ilalim namin. Yung uh... Uh, nag-show cost na, nagpaliwanag na siya, nagpaliwanag na rin yung director. Uh, kinukuha na rin namin yung side ng tatlong apprehending officers para makita namin okay. talaga kung ano nangyari. Eh, batukan nyo. Kumusta yan? Ano po natin yung paghahanda ng eleksyon 2025? Naku, napakahalaga ng papel nyo dyan. May mga election hotspots na ba tayo o, o yung mga area of concern ngayon kung tawagin? Meron tayo um, Mindanao 37, 37 ah, hotspots, okay. 28 na sa BARM. Wow. No, <laughs> 38 nasa BARM. BRMM, oh. Meron sa uh, 3rd and 4th district ng Uh, ng late Leyte ba yan? Oh. Uh, meron rin sa uh, northern, as ah, a central Luzon. Uh, konti na lang sa dati. Pero generally, we don't expect a, ano, a violence election. elections. Oh. Uh -huh. Pangamba ko naman election watchdog na ba gamitin yung, eto, yung mga ayuda ng gobyerno na bangitan ni BC uh, Sara ito, no? yung topad uh, tupad, yung akap sa vote buying. Minomonitor monitor um, niyo rin ba yan? in continuous program kasi siya. So it's oh. up to the speaker to end the comment to talk kung ano ang bawal, ano ang hindi. Okay. But as of now, authorized pa rin sila hanggang February sa disbursement. Hindi pa official campaign kasi. Hindi pa official oh. campaign. Okay. Oh, hanggang March pa yata sila. Bawal oh. na yata sila. Asa lokal. Pagdating oh. ng uh, Feb 1, bawal na yata yung mga oh. paki Pakibantay na rin yung uh, pagbubulgar ni Commissioner, ano, ni Comelec Chairman, no? Garcia, na na abuso yung mga barangay certificate, para daw dumami yung botante po doon sa isang lugar. eh Nung busisiin nila, may isa palang barangay chairman, tatakbo yata. Oo. So, kamusta na yung paglilinis ng barangay certificate? Inalis na ba muna sa kanila? Hindi mo matatanggal yung function of lawyer. Pero ang exclusion proceedings, in-encourage namin yung lahat ng mga kandidato, na umpisa na na yung exclusion proceedings. Pumunta sila sa Comelec, I-research nila, i-time okay. nila. Tapos i-investigate naman yung barangay captains na in collusion with the DILG officers para ilipat yung mga botante. So, mm -hmm. investigation phase pa rin kami hanggang ngayon. Good, good luck, good luck po niyang balitaan nyo kami. At maraming salamat, DILG Secretary John Vic Remulia. Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.